Hi guys! Welcome back to my channel, Home Cook with Ang Ceban. And for today's video po, ay gagawa po tayo ng 1 minute na microwave brownie. Ayan, gagamitin po natin yung microwave. Gagawa po tayo ng brownies. And napakadali lang po siyang gawin and napakadali lang po lutuin. 1 minute lang po, may brownies na tayo. Tara, luto tayo! So, let's start. May na-prepare na po ako dito 1.5 tablespoon na butter and then mga 2 tablespoon po of grated na chocolate bar. So, yung ginamit ko po is dark chocolate para hindi po siya ganun ka tamis. So, mas prefer ko wag gumamit ng chocolate chips. So, i-melt lang po natin siya through microwave para mabilis po ng mga 10 seconds lang po. So, ito lang po yung ating butter at saka chocolate bar. So, mabilis lang po ang ating pag-melt nito. Mga 10 seconds lang po. So, umimix lang po natin siya. Let's add 2 tablespoons of white sugar. Then, mix again. Ayan. Halo lang po natin ng mabuti. Then, add lang po natin yung mga around 2 tablespoon of milk. Yan, mix lang po natin ng maayos. Add lang po natin yung ating 4 tablespoon na flour. All-purpose flour po ang ginamit ko. Then, mix. So, ito na po yung ating mixture. Dito ko siya ilalagay sa napakadali lang po talaga niyang gawin. Kung nakikrave po kayo ng brownies and then meron naman kayong stock ng mga chocolate sa ref, pwede po kayong gumawa. Napakadali lang po. May chocolate bar kayo, may flour kayo sa bahay, and then sugar, tsaka milk. Yan. May ano na kayo. May masarap na kayong brownie. So, na-transfer na po natin siya dito sa Pyrex. Pyrex ang ginamit ko, glassware. Pwede din po siya sa mga microwavable na mga nalagayan na nabibili. Then, mag-grate lang po tayo ng chocolate bar para sa toppings natin. O, gusto ko madami para masarap. Nasa sa inyo naman po kung gaano kadami ang ilalagay nyo pong chocolate sa taas. So, ako mas prefer ko na madami. Kasi nagkikrave ako ngayon ng chocolate brownie. Ayan, ready na ang ating brownie. So, isasalang na po natin ang ating na-prepare na brownie dito sa ating microwave. 1 minute lang po. Hindi po tayo pwedeng mag-overbake nito. So, ayan na. Napakabilis lang. So, 1 minute lang. Meron na po tayong chocolate brownies. So, after ng 1 minute, i-check nyo po kung okay na siya luto. Mag-add lang po ng 15 seconds. So, eto na, nag-click na siya. Ito na po ang ating cooked brownie. Ayan na. So, 1 minute lang po talaga siya. Kasi, titigas po ito pag overbake po siya sa microwave. So, i-cool down lang po natin ito bago natin tanggalin sa plate and then isa-slice po natin siya siguro ng fork kasi medyo malaki naman po siya ng konti. Pwede din po pala natin siyang i-serve kung gusto niyo ng mainit na brownie or kung kaya niyo pong mag-antay, i-cool down po natin. Siguro ako, ilalagay ko siya sa ref. I-chill ko lang siya ng konti para mabilis po. Kasi gusto ko na talaga siyang kainin. So, ito na po ang ating brownies. Ayan. Ang napaganda niya, di ba?
Look at the chocolate. So, isa-slice lang po natin siya. And then, titikman na natin. Yummy! So, titikman na natin, guys. Ito na po siya yung na-slice ko. Ayan. O, diba? Look at that. Napakasarap. So, tingnan nyo po kung gaano siya ka-chewy. Yan. Yan, napaka-chocolatey niya talaga. Napakasarap po niya. So, madali lang siyang lutuin, madali lang siyang i-prepare. Sobrang satisfied po pag natikman niyo po talaga siya. Lasap na lasap po yung chocolate. And napaka-chewy nga. Fudgy. Yan. So, pero na-realize ko, napakadali niyang lutuin. 1 minute. Pero, matagal po siyang i-cool down. Napakasarap po. Ayan. Try niyo po. Hindi kayo madi-disappoint sa lasa. Napakasarap. Satisfied na naman ang cravings ko. Thanks for watching.